Okay na. Morning. Puti ka na agad tayo. Pero okay lang doon kahit ano basa. Hindi lang madalas. Parang hard pack naman. Morning. Ay, hindi. Mahaba itong ahon na to. Hindi. Yun naman. Susunod. Morning. Bibili pa kayo? Ako hindi. Plastic lang. May kasama talaga yan pero di ko ginagamit yung ganyan eh. Ako din eh. Washer na ano yung ginamit ko yung kasing laki lang nung ano mo. Hindi ko nga alam para saan to eh. Diba? Natutulog talaga yan pag inigpitan mo. Mahanap kayo kausap nyo. Nanood ako ng bike. Sandiyan mo lang. Dito sa loob. Malap dyan. Ayan. Kaya naman. Morning. Pero distancing. Meron. Pero wala namang problema dyan kahit walang tao. Pahon, boss? Hindi, paulo. Pahon. Amo, kaya naman. Kaya, di ba? Kaya. Pagtayo. Oo, pagtayo, huwag na ngayon. Kandiyan, dapat yun na lang. Ano tayo? Hindi ka naman nagkamatali, Boss JB, no? Hindi naman. Wala naman.
Tamang relaxing na pace lang. Tignan nyo, di ba? Ganda. Ha? Holy shit. Titignan mo ha. Sarap tirahin eh. Oo, kaya ito. Dito galing si Akira eh. Pumapreno naman. Oo. Basta tuyo. Nilaro mo rin yung playground doon? Saan? Sa Parawagan? Pinalaro nila si Steve? Ah, hindi. Sa gitna lang kami. Aha. Pero silang ano dun eh? Tindahan ba kayo? Tindahan, oo. Yung katabi ng tindahan may Steve doon na laruan. Ah, hindi namin natira. Ganda oh. Saan yung isang summit? Ayun. Sige banda. Mm, Diyan banda. malapit na pala. Oo, malapit na tayo. Ganyan na lang tayo, yan. Ganyan. Ganun. Mm. Lapit na tayo, kaya relax din mo. Di ba, George? May Steve pa naman dun mamaya. Oo, boss. Tirahin ko to, boss. Yan? Joke lang. Eh, tirahin mo. Joke lang, gago. Sobrang ako. Yan. Dagad. Sarap. Yun oh. Oy, tawag ko. Hoy! Sino yan? Tropa oh. Sabi ko pa naman, ang sarap ng trip nila, kilala ko pa rin. Saan kayo? Blue Lagoon. Dami pa? Dami nga. Dami nila, no? Sarap bumuo nun, Boss JB, no? Oo nga eh. 40, pwede na yun. 40, 45, meron na, boss. Sabay-sabay tayo. Gagi, kinain ng ulap. Wala na akong views. White background na lang. Wala nang bundok oh. Gago na, lulula ako. Parang nasa langit na tayo. Damn. You say mountain bike pictures. Handlebar and railroads.
Diyan na. Spirits din yan, boy. Diba? Sea of clouds, literal. Hindi natin makikita yung daan yan eh, no? Oo. Bago sketch yan, tapos may motor, no? Pakakon. Hindak lang ha. Tapos alalay preno ha. Pero wag masyado. It's level pedal, level pedal. Tayo ka George. Wag mo ilalakap yung preno. Nice, nice. Nice, 'di ba? Oh, nice. Sige, diretso mo lang. Tingin malayo, tingin malayo. Sige, diretso mo lang. Sige, bitawan mo na yan, bitawan mo na. Malapit na yan. Malapit na yan, bitawan mo na. Sarap. Oo! Kailangan mo! Sige! Wala lang ako ng preno, iboboling ko yung isa sa kanila doon. Dito lang kami. Dito ba yung diretso? Dito ba kayo niligo? Dito lang po, dito lang. Okay lang dito. Yun o. Yun o. Sa likod mo lang ako, boss. Boss. Ay, sige, ingat. Hindi po. Ingat, sir, ingat. Ingat. Dilas ah, dilas. Baik, baik. Tangan. Nakakangawit ng puwet. Tag-tag is real. Kanan po ako. Thank you.
Sarap. Dang. Nakangalay sobra sa Oo. kamay, saka sa ano? Sa binti. Linte. Pag medyo pumatag, umuupo na ako eh. Ang haba, di ba? Ang haba. Sakit dito. Sarap boss, yung hindi ko lang makuha yung cornering sa liko, yung parang may dulas. Natatakot Ah. ko ganun eh, baka biglang dumulas. Di mo makukuha yung cornering sa liko, inulit mo eh. Cornering sa liko. Sarap, di ba? Dapat yun nakagitna ka pa rin yung katawan mo. Oo, nakagitna Yung pa. bike lang yung gumagano. Natatakot pa akong ibaba talaga to eh. Oo, nakakatakot yung dulas eh. Ako rin, Ang dulas. binabagalan ko sa liko eh. Tsaka mapalo, miskid. Oo, may skip.